Yo! What's up mga ka-fatboy? So ayan na, welcome back to my channel again mga ka-fatboy. So ngayon mga ka-fatboy, magmumukbang tayo ng pork siomai at saka meron tayong puso at pantulak na din, royal. So ayan, meron tayong may sauce din, yung chili sauce. So tapos meron tayong chopstick. Ayan, ito yung chopstick natin. So yan, kain na. So ito yung chopstick. Chopstick guys. Chopstick, ano natin. Ganyan. Diba? So yan. Sasaw natin dito. Sasaw. Sarap. So ayan, ilagay mo natin yung chopstick. At meron tayong lemon. Ito lemon. May lemon tayo. Lagyan natin lemon. Ayan. Tapos puso. Ito, puso guys. Yung favorite na puso ko. Ayan. Sausaw natin sa chili sauce. Siomai. Chopstick. Also, please. With ice. Lame kayo. So, another siomai. Shake. Yan. Ito, chopstick ko guys. Di ba sobrang cute? Lagay ko mga chopstick dito. Yan. Puso. Yan. Sarap ng puso guys. Lame kaya. Ito yan, royal. So, hanggang nyo. Ito yung chili oil guys. Mga ka-fatboy, chili oil. Ayan. May puso. Puso. Ayan. Ito yung puso. Sa Tagalog guys ay ano. Mga ka-fatboy, yung sa Tagalog ay hindi ko alam. Ayan. Ayan. Ito. Sausaw mo yung puso sa chili oil. Ayan. Tapos kainin mo.
Namit tayo. Ayan, shoutout pala kay sa siomai ni Doraemon. Ayan, sarap ng siomai mo. Pusok. Sarap. Yan. Sarap ng sauce. Yan ba? Siomai. Pork siomai. Royal. Inom tayo ng Royal. Lame kaya. Yan. Sausa ulit sa chili oil. Yan. Yan. Sa pamilya din natin. Sa pamilya Coronel. Pamilya Makas. Tayo. At sa Clarin Hungaw Tennis Club, shout out sa inyo adya. Ay, malapit na din natin maubos. Ang sarap. Cute na chopstick. Pinaka-cute na chopstick. Yan, no? Paano ba gamitin itong chopstick, guys? Ganyan. Tapos, ganyan. Ayan. Ganyan. Ay, may guest tayo ngayon. Corky, come here. Corky, lili. O, yan, no? So, si Corky, magmumukbang din siya ng ano. Magtanga sa camera. Lili. Lili. Up. Corky, ara. Lili, ara. Okay. Lili, get it. Isa. Corky. Uy, batay ang cellphone. Biskut ka. Kagawas na dito, go. Gawas dito, gawas. Nakita niyo si Corky. Ito.
Last one. Last na puso. Ayan. Wala. Lame kayo guys. So ayan mga ka-fatboy, last one na lang. Last one na siomai. So ayan. Excuse me. Royal. Yan na. Finish na. Ayan. Maraming salamat ulit, Lord God, kasi busog na busog si Fatboy ngayon. So ayan na sa mga supporters ko dyan, lalo na sa mga FATnatics members ko. Thank you so much guys. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga ka-Fatboy. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking channel, please subscribe naman. At huwag kalimutan, i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Ayan na, bye-bye ha. Kita-kits na lang sa next vlog ko mga ka-Fatboy. Bye-bye! FatvoyTv.